Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ang video na to guys ay tungkol sa Huawei Matebook series. Kung sakaling naghahanap kayo guys ng isang Windows laptop ngayon na maganda ang build quality at minimalist ang design, chances are, sine-check out nyo ang mga laptop ng Huawei. At sa totoo lang, sa apat na choices nila, minsan naguguluhan pa rin tayo kung ano ba talaga ang laptop na nababagay sa atin. So ngayon, pag-usapan natin at alamin kung ano nga ba ang Huawei laptop na para sa inyo. Unahin muna natin guys sa pinaka-affordable na Huawei laptop. Yan ay ang Huawei Matebook D14 at saka D15. Syempre guys, ang kinaganda ng mga laptop na to ay sa lahat ng mga Huawei Matebook series, sila ang may pinakamababang presyo na nagsa-start mula sa 37,990 pesos. Ang Matebook D14 at saka D15 kahit sa kanilang presyo ay meron pa ring aluminum alloy na body kung kaya't nagugustuhan to ng mga tao dahil nga sa kanyang build quality kahit sa kanyang affordable na presyo. Pagdating naman sa specs guys, nakakakuha tayo ng isang laptop na enough ang performance para magawa natin ang mga advanced na task katulad ng video editing, photo editing at saka mga creative work kung kaya't ang laptop na to ay talagang chine-check ng mga tao ngayon. Masasabi natin na ang Huawei Matebook D14 at saka D15 sa kanilang specs at sa kanilang presyo ay isang tunay na mid-range laptop kung saan ang specs natin ay enough para magawa ang mga advanced tasks nang hindi talaga tayo lumalagpas ng 50,000 pesos. Sa D14 guys, nakakakuha tayo ng isang 14-inch laptop, tapos sa D15 naman nakakakuha tayo ng isang 15.6-inch laptop. So depende sa inyo guys kung ano yung mas habol nyo sa dalawa, yung malaking display ba natin sa D15 or yung portability natin ng D14. Masasabi ko na para sa presyo ng laptop na to, nababagay sila sa mga students at sa mga starting out professionals pa lamang. Dahil nga sa mas pina-affordable na price natin pero sa magandang performance natin, makukuha ng mga student or sa mga starting out professionals ang isang magandang performing na laptop pero hindi naman sila yung magsusunog ng pera naman. Kung sakaling bitin naman kayo guys sa performance, nandito ang next laptop natin which is the Huawei Matebook 13. So kaka-review ko lang guys ng laptop na to at masasabi kong napakaganda talaga ng Matebook 13. Pagdating sa performance guys, mas maganda ang specs na nakukuha natin dito kung kaya't kapag tayo ay nagve-video edit at saka nagpo-photo edit, mas maikli ang render time na nakukuha natin, mas smooth talaga at mas mabilis din ang pinaka-experience natin kapag ginagamit natin ang laptop na to. Dagdag pa nito ay ang 2K resolution na screen natin. So kung sakaling talagang gusto nyo yung graphical work or yun na talaga ang career na napili ninyo, nababagay sa inyo ang ganitong klase ng laptop kasi nga, syempre mas malinaw ang screen natin, mas maganda para sa mga creative na trabaho. Idagdag pa natin sa laptop na to ang kanyang portability, size, and weight. Kung sakaling mas mataas nga ang budget nyo at naghahanap kayo ng isang napakagaan, napakaliit at napakadaling dalhin na laptop, talagang napakagandang option para sa inyo ng Matebook 13. Lalo pang nakakabilib dito na kahit sa kanyang weight, size, at saka portability ay talagang maganda ang performance na nakukuha natin sa laptop na to. With build quality naman guys, hindi nyo kailangan mamroblema din dahil ang Matebook 13 ay gawa din sa aluminum alloy kung kaya't masasabi natin na napakatibay din talaga ng kanyang body. Sa presyo natin guys, ito ay nagsisimula ng around 65,990 pesos kung kaya't masasuggest ko to para sa mga young professionals talaga. Yun nakapag-ipon na o kaya kumikita na enough para makabili ng ganitong klase ng laptop. Syempre makukuha natin dito nga ang napakagandang performance, portability at saka screen ng isang laptop na talagang masasabi natin na you are getting what you pay for sa Matebook 13. Hindi nila kaya tinipid sa specs, components ng laptop na to. Kung kaya't para sa akin, bilang isang young professional din guys, ito ang pinaka nagustuhan ko mula sa mga Huawei Matebook series laptops natin. Ngayon guys, kung sakaling meron namang nanonood sa channel natin na talagang naabot na nila yung dreams nila or kumikita na sila enough talaga para buhayin ang sarili nila at saka ang pamilya nila, nababagay naman sa inyo ang next laptop natin. Yan ay ang Matebook X Pro. So Matebook X Pro guys, pagdating sa specs, dito natin makukuha syempre ang pinaka best out of the best mula sa ating Matebook series. Naka i7 10th gen ka, meron kang magandang GPU, napakaganda ng screen mo, napakabusog ka sa RAM, at saka napakalaki din ng internal storage mo. Talagang hindi ka madidisappoint sa Matebook X Pro. Nakukuha natin dito talaga ang magagandang specs na hinahanap natin sa isang ultrabook, plus
dito pa guys ay ang portability natin. So actually kahit mas malaki siya ng konti sa ating Matebook 13, ang weight nila ay hindi nagkakalayo. Yun ang kinaganda ng pinaka-architecture na nare-receive natin mula sa ating Matebook X Pro. Tapos idagdag pa natin dito ang mga additional features na nabibigay ng laptop na to. Yan ay ang kanyang 3K resolution na screen na talagang bagay na bagay para sa mga graphical work o kaya para na din ma-enjoy nyo ang napakagandang display kapag nanonood kayo ng mga videos online o kaya mga movies na din. Pagdating sa speakers din guys, dito natin nakukuha ang pinakamalinaw at saka pinakamalakas na speakers mula sa ating Matebook series. Kung kaya talagang pagdating sa Matebook X Pro, dito talaga nag-all out ang Huawei. Best display, best build quality, best screen, best performance out of all the Matebook series. Yun nga lang guys, dahil ang laptop na to syempre ay ang best of the best talaga ang nakukuha natin. Pagdating sa presyo, ito ay nagkakahalagang 119,990 pesos. Yan ang dahilan kung bakit masasuggest ko ang laptop na to para sa mga working professionals na talaga stable yung trabaho nila at talagang nakakapag-ipon na sila para sa future nila. Nagbabagay ang Matebook X Pro sa mga executive o sa mga professionals na naghahanap ng isang napaka-tinding performing na laptop pero sa ganitong form factor kung saan kaya mo siyang dalhin talaga basically kahit saan dahil sa kanyang size at saka sa kanyang weight. So ayun na guys, lahat ng ating mga Matebook series laptops at syempre, abangan nyo pa rin sa channel ko ang Matebook D15 at saka D14 review natin. For now, sana enough ang video na to guys para talaga mas ma-determine ninyo kung ano ang mas nababagay na laptop sa inyo. Mahirap naman syempre kung masyado natin tinipid ang sarili natin tapos nabitin tayo sa performance o kaya masyado tayong gumastos na pera sa laptop na hindi naman natin may-utilize talaga. So maigi yung mga ganitong bagay guys para makagawa tayo ng wise purchase decision kung saan hindi tayo na-disappoint sa laptop natin o kaya sa ginastos natin para sa laptop natin. Anyway, yun na ang ating video guys tungkol sa Huawei Matebook series. Hopefully nagustuhan nyo ang video na to at nakatulong sa inyo. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions sa ating video, syempre i-comment nyo na lang yun down below. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, huwag kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!